Yes, hello mga subscribers. Muli, si Maduro Magkepinto po. So dito po tayo ngayon kay Nanay Belencita. Ayan. Vicencio. Dito po sa Dudurot, Kandating, Arayat, Pampanga. So makikita po natin yung kanyang great improvement. Aside po sa ilalalayan natin siya, titry natin ngayon yung maglalakad siya mag-isa. Yung step, walk, and then balance. So watch nyo po till then yung aming gagawin at makikita nyo po for 20 days yung kanyang great improvement. Ayan. Shoutout po sa lahat ng mga Vicencio dito sa May Kandating Clan. Ayan. Sa inyo lahat, shoutout. Mga Mesa Clan, Gutierrez Clan, and Salak Clan. At sa lahat po ng mga De La Cruz Jan Clan at Humor Clan sa inyo lahat. Shoutout! Ayan. Tama. Ayan. Sige ma. Okay. Okay. So kapasin po natin, mabilis na po yung galaksi ma. Lakad ba? So kapasin natin yung walking na mabilis na. But we need to exercise yung kanyang balancing. Ayan. Sige ba? Ayan na, makikita po natin ha. Sige ba? Oh. Bibitaw ko po siya ha. Bitaw. Ayan, bibitaw po ako. Suma. Hop. Hop. Balance ka pa. Balance ka pa. Maliit na lakad. Walk. Balance. Ayan po. Then, sige. Maliit na lakad. Balance. Walk. Maliit na lakad. Balance. Walk. Walk. Oh, sagol pa. Saguli pa na eh. Saguli pa. Pasin po natin siya. Yan po yung kanyang great improvement for our 20 session therapy. Ayan. Nakakalakad po siya na mag-isa but ito po yung practice pa lang natin. So ito po yung great improvement po na ginagawa natin ngayon. Sige na. Konting lakad na. Konting lakad. Konting lakad. Balance. Up. Yan. So kakat ko muna. Ito yung kanyang great improvement. Ayan. So watch nyo po ulit yung kanyang balancing. So, this is our 20 session update therapy kay Nanay Belencita Vicencio. Ikaw po ay 79 na. 79 years old. Ayan, siya po ay mild stroke po yung nangyari sa kanya. Ngayon po siya nakakatayo na at nagagawa niya na meron siya doon yung pinakalalay niya, nakakalakad na siya. Ayan. So, hanggang sa muli po, watch nyo naman yung kanyang great improvement pa. So, God bless po. Habang papasalamat sa mga mo. Salamat ka naman. Pasalamat ako nagpapasalamat ako sa mga anak ko at sa asawa ko. O yan. Tang, pasalamat sa kanya Tang. Ayan. O ta, matula ka Tang. Lala ka ni Mother. May tulay. Lala ka ni Mother. Ayan. So, ito po yung aming improvement. So, actually, yung paa niya pa, hindi pa masyado nakakaganon. Pero nakakakontrol, nakakalakad na. So, this is a great improvement for our 20 days. So, tuloy-tuloy pa itong therapy natin hanggang pag lumakad na po siya, magbabawas tayo hanggang magiging ano lang po siya. Magiging try sport once and once a week. Hanggang pagaling po si Nanay Belencita. Ayan po. So again, this is Maduro Magkepinto, this updated therapy. Dito po sa Dudurot, Kandating, Arayat, Pampanga. God bless po. Yun eh. Thank you Lord. Sino mo? Thank you Lord. Ayan. Bitawan ko siya. Ayan, nakita niyo naman. Binibitawan ka na.